Ayan guys, kunting tips lang sa mga ganitong sabon, 'di ba? Ito yung tinatawag na long bar. Habang ako nagliligpit, ayan, kunting share lang. 'Di ba? Kadalasan sa ganito is nalulugi tayo. Hindi talaga naiiwasan kasi minsan pa lang, minsan pagdating pa lang is may putol na. Minsan naman buo pa, tayo yung magpuputol. Lalo na kung yung mga anak natin yung bantay. Kung minsan nga tayo mismo is nagkakamali ng putol. Kaya ayan, lalo na kung nagmamadali, 'di ba? Yan, 'di ba? Ito yung tinatawag na long bar. Ang ginagawa ko sa kanya, guys, is pinuputol-putol ko na siya. Minsan kapag nagmamadali ako, ayan, or minsan busy ako, pinuputol-putol ko lang siya, tapos hindi ko siya kinakalas-kalas. Basta nakaputol-putol lang siya para pag yung anak ko is hihilahin na lang nila. Pero minsan naman kapag mahaba-haba pa yung time ko, ang ginagawa ko is charan, ayan, pinuputol-putol ko na siya, tapos nilalagay ko sa plastic. Ayan, di ba? Para pag may bibili, iaabot na lang ng mga anak ko, o iaabot ko na lang, di ba? At kaya ko naman siya pinaplastic kasi guys, di ba? Nakita nyo yung ganyan, o di ba? Kapag kasi napabayaan ng ganyan, is nagtutubig-tubig yan, medyo lumalambot. Kaya naisipan kong i-plastic para hindi siya sumingaw, di ba? O di ba? Ayan siya, para iwas lugi. Ayan, iwas mamali ng putol. Para pagdating ng tumor na ating tumor, iabot na lang natin. Ayan guys, kunting tips lang para iwas lugi nga tayo, di ba? Yun lang guys, thank you for watching. Ayan, marami na ako naputol. Ito lang kasi yung bagong dating. Ito is puputulin ko pa siya. Ayan, para iwas ano to, nagtutubig-tubig kasi to, kaya naisipan ko siyang i-plastic.